magluto ka. Wow, ganun. Durog-durog na. Okay lang naman yan dahil makakain lang natin yun. Lalagyan na natin, lalagyan. Kailangan ng plato natin. Yan! Kukunin na natin. Ayos na. Yung isa pang itlog. Yan, tama na. Tama na. Mega, shout out. Yan, lalagyan na natin natin. Isa pang itlog! Sila na inaabi natin. Ganon! Special! At lalagyan na natin ang ating asin. Yan! Asin! Tama-tama lang! Perfect! Ayan! Ay! Nabasag! Wala na pala! Kala ko meron pa! Masarap na ito dahil pag may toyo na may may toyo. At toyo na may kalamansi! Dumidikit kasi ang kanyang itlog. Lumubo. Masarap naman to kahit lumubo. Kasi pagkain na! Ano kaya? Parang itlog, lulutuin mo tapos lalabas pala manok mo. Ay, pagkakabaliktad. Yan. Atin na itong maliit. Kukunin ko na. Kunin ko na ang maliit para sa akin na. Yan, kainin natin. Ayos yung pagkakatimpla ko. Kukunin na natin ang itlog. Ayos na to. At tatlo kasi ang aking biniling itlog. Parang lato-lato nga. Tama na itong mag-ikat. Para okay lang. Okay. Isa lang ang ating itlog. Last me itlog at wala nang laman. Opo. Pinabas ko sila. Inaamoy natin kung mabahaw sila hindi. Yan. Higa na tayo. Tignan natin. Yan. Perfect na to. Tayo tatapon na muna natin. Doon. Sa may itlog. Yan. Mega. Shout out na naman tayo dyan. Kasi tapos na tayo magluto niyan. Patapos naman natin na tayong matatapos. Luto, tingnan mo kung shoot to. Hindi na shoot. Ano rin eh? Dapat sila rin eh? Sige, shot. Ito, tapos na! Ating itlog. Ano mo magluto? Gingging? Tapos na itong ating itlog. Tapos na. Uy, ating malabayato. Nakalimutan. Ay, hindi. Masarap ito. Yummy at nagbaitami. Perfect. Ayos na. Isa na ating bigaspi. At ayun. Kakain na tayo. Tara na, let's go. Kaya ang ating kaldero ay sunog pa. Tingnan nyo nga. Kaldero. Tingnan nga natin kung luto na. Ito ang ating ulam. Kasi kagabi,
hindi ko pa nakakain ay ang ating special hotdog! Manok, ang ating special na manok. Yum! Yum! Pagkatapos na itong itlog, eto na yan! Kasi kakain na tayo! Ating daga. Kukuha na tayo ng kanin! Mainit eh! Mainit! Woo! Sobrang init eh! Kaya tara! Kamaw na to! Gabays na to! Sarap na ito! Sarap! Sarap! Tingnan mo oh! Tingnan mo ang ating takip! Nagkado na! Kaulig na! Oh, ayos na! Tayo'y kakain muna. Special nito. Special na pagkain ko ng niluto ko. Hindi natin alam kung maalat o hindi. Kung maalat ay bahala na si Tarzan. Kaya hindi mo na lang, no, bes. Ito ang ating itlog. Yun. Kakain na tayo. Ayan. Ay! Oh. Ayos sa pagluto ka. Ang sarap! Ating manok! Pagkasapos ka. Pagkasapos ka. Ay, hindi maparis. Nagkantira ko kagabi. Kaya ngayon kakainin natin pagkatapos nito. Masarap. Tikman natin. Let's go! Tikman natin ang ating special na manok. Tara, tara, tara. Manok. Ayan, oh. Di ano, sakto. Dami. Nabawas yung sarap. Tingnan mo. Mainit ang hangin.